Hello everyone. For this lesson, we're going to talk about the origin of life. Saan ba nagsimula ang buhay? Ang Earth Life Science kasi basically divided into two. Siyempre yung Earth saka yung Life Science. And dito magsisimula sa topic na ito, yung journey natin sa Life Science. So yung mga susunod na lessons, all about Life Science na yun. Okay? And bago natin mas maunawaan yung origin of life, kailangan alam natin kung ano ba yung definition ng buhay. So sabi na iba, if you don't have happiness, wala kang buhay. But in a scientific sense, kapag ang isang system ay nakakapag-perform ng mga characteristics na mas matatakal pa natin sa susunod na lesson. Halimbawa niyan yung metabolism, heredity, cellular organization. Doon natin mas mauunawaan kung ano ba yung ibig sabihin ng life. So yung organismic state niya, masasabi na vital and functional. Divine creation. Wow, ang ganda pakinggan, no? Divine creation. Ang divine creation, ang sabi dito sa ating definition, life was put on earth by divine forces. Ang divine forces, it can be a he, a she, an it. Ibig sabihin, pwedeng lalaki, babae, or pwedeng isang force lang, or pwedeng isang genderless entity. Yun yung divine creation. Yung mga forces na yon, supernatural, transcendental, ibig sabihin beyond the human limits. Ito yung may kagagawan kung bakit nagkaroon ng buhay sa earth. Okay? So yun yung divine creation. And it does not always reject science, so dapat open din tayo na hindi lahat ng theory under divine creation ay nag-aabandon ng science. Halimbawa niyan sa mainline Protestantism, nire-reconcile nila yung modern science tsaka yung creation. Okay? So yung creationism tsaka yung modern science. Kumbaga yung evolution, halimbawa, purpose yan ng Diyos based on natural laws. And ang religion, sinasabi din under this theory, sa divine creation, na it is compatible with scientific understanding. Walang contradiction. Okay? So, hindi lahat ng under sa divine creation ay nagre-reject ng science. Now, ang question, ang divine creation ba ay scientific or not? So, hindi tayo magiging bias dito. Okay, so tingnan natin yung dalawang perspective. Kasi may mga nagsasabi, syempre, the divine creation is scientific. May mga nagsasabi, hindi. For a scientific community, mahirap tanggapin na ang divine creation ay scientific. Kasi, hindi siya falsifiable. Ibig sabihin, mahirap patotohanan na ang divine creation ay hindi totoo. So, bigyan ko kayo ng example. Halimbawa, meron akong isang hypothesis. Sabi ko, meron ako isang teorya na lang. Sabi ko, dito sa planetang ito, which is hindi na kayang abutin ng mga advanced na kagamitan ng ating mundo, ay may nag-i-exist na life. Hindi siya falsifiable. Hindi siya pwedeng patotohanan na ito ay hindi totoo, na yung teorya ay hindi totoo kasi nga hindi na kayang makakuha ng mga evidence doon. Bakit? Kasi hindi na makarating yung mga advanced na kagamitan. So hindi siya falsifiable. The same with divine creation. Ang hirap i-falsify that an absolute creator does not exist. Okay? Kasi supernatural siya. Transcendental din yung claim. Ibig sabihin, that is beyond the human limit. So, ang hirap na i-falsify, ang hirap pabulaanan yon. Okay? So, para naman sa mga advocates ng divine creation, yung nasabi nga natin kanina, ito ay scientific. Okay? Scientific ang divine creation para sa mga creationists na ito yung absolute truth, ito yung dapat um, ituro sa academe. Ito yung kanilang struggle, yung teaching in the academe, na dapat ito yung tinuturo instead of evolution. So yun yung struggle ng divine creation din. Especially dun sa creationist, sa Genesis narrative, no? Yung sabi, God created the heavens and the earth. In the beginning, God created the heavens and the earth. There is space, yung heavens, and earth, matter. Okay? So, yun, that is for divine creation. Number two, let us talk about abiogenesis. So kanina under divine creation, nabanggit natin yung Genesis, kasi ang Genesis, yan ay ibig sabihin origin, beginning, yan. So dito naman sa Abiogenesis, sabi dito, life arose from non-living matter. So yung non-living decaying matter, dyan daw nagmula ang buhay, abiogenetically. Kaya meron tayo dyan cheese. So payag ka nun, mula ka sa cheese. So hindi, no? So yung butterfly daw mula sa cheese. Yun. So medyo weird, no? Pero tingnan natin, akala natin puro scientific weirdness. Pero tingnan natin, maraming chemistry to. Matatalakay natin mamaya. So, magsimula tayo dun sa Oparin-Haldane theory. So, sabi dito, nagkaroon daw ng gradual chemical evolution. Ayan, meron ng chemistry. So, yung mga inorganic molecules ay nag-react daw with an external energy kung saan yun yung nag-form ng mga building blocks ng life. Okay? So, yung ang inorganic molecules, wala siya parehas ng carbon saka hydrogen. Kasi kapag sinabi nating organic molecules, meron siya parehas na carbon at hydrogen. Mahalaga yung carbon.
at hydrogen syempre. Yung carbon kasi lahat ng buhay dito sa Earth, carbon-based yan. Okay? So nagkaroon ng reaction yung mga inorganic molecules, halimbawa dyan yung ammonia. Yan, nag-react with an external energy. Ang external energy, halimbawa yan ay lightning or yung energy from the sun. At nabuo yung mga building blocks. Okay? Yung mga building blocks ng life. Halimbawa yung amino acid tsaka yung nucleotides. Ang amino acid kasi, ito yung building blocks ng protein at ang lahat ng living cells ito yung primary component, yung protein. And yung nucleotides naman, monomer ng nucleic acids. Nucleic acids, yun yung DNA, RNA, di ba? So, kapag sinabi nating monomer, pwede siyang mag-bond with other monomers na, syempre, identical sa kanya para mabuo yung polymer. Yun na nga yung DNA and yung RNA. At kung makikita natin, protein, DNA, RNA, lahat sila basic to life eh. So, kung makikita natin sa abiogenesis, ang claim dito is that from non-living, nagkaroon ng living. At mula sa non-life, nagkaroon ng life. Okay? At ito ay nangyari sa primordial soup, as in sabaw. Wow. So, kasi ito ay nangyari sa primitive ocean. Okay? Kung saan yung aqueous solution in that ocean, nandun yung mga inorganic molecules, nag-react with an external energy to form organic molecules, which are basic to life, ay nangyari nga sa primitive ocean. Okay? Kaya naman yung mga unang life forms ay nasa body of water. Okay? And we also have here an experiment na sinama about Miller-Urey experiment. Pinakita dito na yung mga organic molecules pwede nating ma-derive mula sa reducing conditions. Okay? Bakit reducing conditions? Ano muna yung reducing conditions, okay? So, ang reducing conditions, kapag isang atmosphere ay nasa isang reducing condition, ibig sabihin greatly limited yung amount ng oxygen. At dahil oxygen poor condition ang atmosphere, meron ng abundance ng methane, carbon monoxide, hydrogen sulfide, ammonia. Okay? At yun yung ginawa dito sa experiment kung saan in a closed system, pag sinabi natin closed system, yung sabihin hindi niya inaalaw yung labas-pasok ng matter. Okay? So dun sa closed system, ginaya nila sa experiment yung reducing condition na pinaniniwalaan na yun yung condition ng early atmosphere. Okay? Para maipakita na sa early Earth natin, given that the reducing condition ng atmosphere, maaaring magkaroon ng organic molecules with the reaction of inorganic molecules sa isang external energy. Okay? At pinakita dito na yun, na-produce yung mga organic molecules. Pero, ang challenge dito ng mga scientists ay iniisip nila, naniniwala sila na yung early atmosphere natin ng Earth ay hindi talaga nasa reducing condition. Okay? So, iba dun sa pinakita sa experiment ni Miller sa ni Urey, dun sa setup nila. Hindi reducing condition yung atmosphere. Okay? To sum it up, no? So, sa abiogenesis, mula sa simple, papunta sa complex, yan, mula sa non-life, papunta sa life. Mula sa non-living, papunta sa living. Okay? So, yun yung origin ng life. Mula ang buhay sa walang buhay. Okay? And number 3, we have biogenesis. Okay? So, sa biogenesis, ang kaibahan niya sa abiogenesis ay yung letter A. Okay? So, hindi lang yon. Ano siya, talagang contradicting siya dun sa abiogenesis. Sabi dito, it contested abiogenesis kasi naniniwala ito that life arises from pre-existing life. Okay? So, sa pamagitan ng reproduction. So, halimbawa, sa human, sa mammals, no? Nagpo-produce tayo sexually. Hindi naman asexually, hindi naman tayo nahahati sa dalawa. Tapos, napoproduce yung kaparehan natin. Sa starfish, pwede pa yun, no? So, yun yung sinasabi sa biogenesis na nagmumula lamang ang buhay mula sa pre-existing life. Okay? So, specifically, yung tao nagpo-produce ng tao. Siyempre, yung starfish nagpo-produce ng starfish. Yan. Yung kalabaw nagpo-produce ng kalabaw. Yun yung sinasabi sa biogenesis that life arises only from pre-existing life, not from non-living matter. Okay? And itong experiment ni Reddy saka ni Pasteur. So si Pasteur siguro ito yung tatatak sa inyo. Ito yung kilala sa biogenesis, no? So yung mga experiment nila, ito yung sumuporta sa biogenesis at hindi sumuporta sa abiogenesis. So tingnan natin yung kanilang experiment. Ito yung kay Reddy. Okay? So meron tayong tatlong jar dito. Yung isa ay open, yung isa ay may cork, yung isa ay may gauze. Okay? So may cover, yung dalawa. At kung makikita nyo, meron meat sa loob. Okay? And after some time, dun sa open container, nagkaroon ng formation ng maggots dun sa meat. Okay? So ito yung parang mga larva nitong mga flies na nandito na na-attract.
Okay? And doon naman sa dalawa, walang formation ng maggots doon sa meat. Ano yung implication nito? Ang implication nito is that without pre-existing life, then life would not be created, life would not be formed. Okay? So, yun yung implication nito. Dinisprove nito yung spontaneous generation. Okay? Yung spontaneous generation, yun din yung idea sa abiogenesis. Okay? Na kung saan ang buhay ay nagmula sa non-living matter. Okay? Ang criticism dito is that dun sa pangalawa, walang enough air para makapasok dun sa meat. Okay? Para makapenetrate, para magkaroon ng spontaneous generation. So, nasuportahan pa ito lalo ni Louis Pasteur. Okay? So, meron tayo ditong dalawang setup. Okay, dun sa parehong setup, meron tayong round bottom na flask at merong broth sa loob. Yung broth, ito yung yung kumbaga kapag nagluto tayo ng karne, yan, yung stock, yan. At binoboil siya, in-sterilize para patayin yung mga living things na nandun. After that, dun sa unang setup natin, hindi natin tinanggal yung parang swan na shape, yung parang S-shape na neck nito. Okay? And special yung design nito kung saan makakapasok pa rin yung hangin pero matatrap yung mga pwedeng mag-contaminate dun sa loob ng broth after nung sterilization dun sa setup 1. Okay? And dun naman sa setup 2, tinanggal natin yung neck at inintay natin kung magkakaroon ng microbial growth, yan, magkakaroon ng contamination. At ang nakita natin is that dun sa setup 1, walang growth na nangyari kahit nakaka-penetrate yung hangin kasi natatrap nga yung mga bakterya. Okay? So, ibig sabihin, wala yung mga microbes, mga bakterya na naandun sa mga dust particles sa hangin na pwedeng makapasok doon sa broth para magkaroon ng microbial growth. Okay? At doon naman sa setup 2, at dahil open siya, exposed siya sa hangin, may yung mga dust, yung mga alikabok, maaaring may dalang bakterya, yan, makokontaminate yung broth. Okay? So, ganun din yung implication nito. Ang implication din nito is that life can only arise from pre-existing life, not from non-living matter. Okay? And mahalaga din itong konsepto na ito ng experiment ni Louis Pasteur dun sa pasteurization. Kung nakikinig nyo na yun. At kapag nakakita tayo na yung product natin ay pasteurized, ibig sabihin sterilize siya. Okay? So, subjected siya sa temperature para i-destroy yung mga organisms na pwedeng mag-contaminate dun sa product before siya ibenta sa market. Okay? So, that is pasteurization. Meron din siyang practical na application. Okay? Yun lang para sa biogenesis. Again, ang central idea natin dito is that life only arises from living matter, from pre-existing life, not from non-living matter. Okay? Which is the complete opposite of abiogenesis. Okay? And now, let's proceed sa pinakahuli nating topic, which is about panspermia. Okay? Isang concept ng life about extraterrestrial origin. Okay? So, sa panspermia, ang panspermia ay mula sa Greek na panspermos. Ibig sabihin, all kinds of seed, containing all kinds of seed. Kasi meron daw na seed of life. Okay? Yung seed of life na yon ay nag-exist all over the universe and it can be propagated through space. At yun yung dahilan kung saan nagmula ang buhay dito sa Earth. Okay, sabi dito, life was transported by debris here on Earth through an impact that sustained life. Okay, ang implication nito is that hindi naman talaga related ang life formation doon sa early terrestrial at saka doon sa atmospheric environment ng ating planeta. Okay, noong mga unang panahon. Okay, kasi nga ito ay dinala lang dito sa ating planeta. Okay, itong seed of life na ito, dinala lang sa ating planeta. Seed of life in the form of germs, yan. Kaya hindi talaga siya related doon sa early terrestrial and early atmospheric conditions ng ating planeta. Only that it was able to be sustained by those conditions. And it was able to be sustained in the right environment. Okay? Meron ditong support sa panspermia, yung bombardment period. Kung maaalala natin, nung pinag-aralan natin yung geologic timetable, nagkaroon ng continuous bombardment ng meteor dito sa ating planeta. Okay? Yun ay during the Hadean Eon, di ba? Yun yung support dito na maaari sa pagitan nun, dala-dala ng mga debris na yun, yung seed of life, okay? Na nakasurvive sa harsh condition. Ito yung isang problema no? Isang criticism kasi unproven nga ito. Paano kasi makakasurvive itong seed of life na ito given na harsh ang condition doon sa space, extreme temperature, extreme pressure,
yung cosmic radiation nandyan. So, yun yung isang dito, criticism sa panspermia. Okay? So, now, doon naman tayo sa implication. Ano ang implication nito? Okay? So, if the seed of life existed all over the universe, then maaari na sa ibang parte ng universe, isang planeta o sa hindi lamang isang planeta na merong isang environment that could harbor life. Okay? So, isa ito sa implication ng panspermia. So, mahirap itong i-disprove. Sabi nga ay, hindi rin siya falsifiable. Okay? So, yun lang para sa panspermia. Sabi dito, again, yung central idea natin na merong seed of life at yun yung dahilan doon nagmula yung life here on earth. Okay? Next lesson, tatalakayin naman natin yung characteristics ng life para mas magkaroon pa tayo ng kalinawan kung ano ba ibig sabihin ng life. Okay? So, that's all. Thank you so much.